November 3 guys, ayan, November 3, ito po yung ating updated therapy ngayon kay Kuya Jaime Sanak nito po sa Proxing Kukupang Aray, Pampanga. So, watch you po till the end again. Sa lahat po ng kanyang mga anak and both side, mga kapatid and family and relatives, sa inyo po lahat, shout out sa Sanak Club mula kay Kuya Jaime. Ayan. God bless po. Watch you po till the end yung aming mga programang gagawin para sa kanyang speedy recovery program. Before anything else, we make a prayer and verses na babasahin ni Kuya Jaime. Ayan. Ha? Ano kasi ng verse Kuya Jaime? Ganda ng short ko. Bulsa. Mga ganda yun ah. May border na. Improving ha. Ayun, hindi po yun. Ini-improve ko lang po yung mga Oo, ako talaga na-improve. inuulit. Maganda kasing basahin yung mga. Kaya kasi mga powerful verses eh. Diba yan, isa na. Ano man, ganyan pwede. Ang Diyos na nagbibigay sa atin ng mag-adaang loob na maraan sa inyo nangangalakan ang kamayaman sa mananaling umang lumagana ngayon na mga asa ng mamamayakan pamamagitan ng mangyayari ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakas na ng buhos ni Kuya Jaime, no? Ay, opo. Namimiss ng araw ng Yes, mga pamangkin niya. Kayo po, magpasa po tayo. Ayan. Ano yung panaghoy? Lamentation? Panaghoy 3:22-23. Hindi magmamaliw at di magbabago ang pag-ibig ni Yahweh. Hindi matatapos ang kanyang pagkahabag. Kaya hindi tayo nalipol. Ang mga ito'y laging bago tuwing umaga. Walang katulad ang kanyang katapatan. Ayan. Praise God. Salamat po. Isa pa, wala na. Walang katulad ang kanyang Isa pa. katapatan. First, unang aklat ng San Juan, chapter 1, verse 3. Ipinahayag nga namin sa inyo ang aming nakita at narinig upang makasama namin kayo sa pakikiisa sa Ama at sa Kanyang anak na si Jesucristo. Amen. Lain tayo. Terus boy. Terus Kuya Jaime ah. Dalawang araw pa yun ah. Nakamali ko pa. Oh. Sabi nga sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos na bumutawi sa kanyang bibig. Noon, maraming salamat po for sa undas po na inaos po namin, Lord God, ng aming pag-alaala at pagpunita. So, magitan po ng panalangin at pagpunit po ng mandila sa aming mga yumaong, Lord God. Wala po ng help, Lord God, sa aming mga pamilya, sa aming mga kamag-anak, mga kaibigan, mga Lord. Maraming salamat po, Lord God, sa pagkakataon niyo, Panginoon. Muli, Panginoon, ito po yung therapy po ni Kuya Jaime, Lord God. As you bless my hands, Lord God, as you bless my program, and bless, Lord God, yung aming paglalakad. No, Lord God, hindi, wala pong abiling mangyari sa kanyang paglalakad at magawa niya po ng may kalakasan, may faith, Lord God, may improvement po sa kanyang paglalakad, Panginoon. Muli, Panginoon, ako po yung mingisyon ng kalakasan, make my program, make my therapy program as an instrument, Lord God, sa kanyang pagaling. At maraming salamat, Lord God, sa kanyang asawa si Ate Helen, sa kanyang mga anak, mga kaibigan, mga kamag-anak, at sa mga taong tumutulong po sa kanya, Lord God. Ito po ang mga bisang matalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen.
Salamat po. Malinaw Asa, na. malino na. Ay, basta siya, malakas na. Malinaw na yung salita. Na-improve na. ko. Na-improve na yung ano. Yung speech. Ano po ginawa niya? 2 days. 2 days. Yung sit-up doon sa ano, May binidyo? na meron po kasi. Asa mga sa para maiino natin. Na, Ilang minuto na. ang ilang pounds lang yun eh. Pwede na po. Basta ito yung activities na ginagawa niya. Tingnan natin kung Tuwing umaga. Nakalilang na ako. magulo siya ito. Dami ah. 60. Naka 60 ka kanina, tatay. Wow. Ano kasi, gihinto siya. Ano kaya na tenga. po yun? Oo. Tapos, susunod, mag 3 times. Lakas na ako. 3 Oh, yeah. Bibigyan ako. Amen. Pinakalakasan na Lord. Nakaka 2 months and 10 days ka na. Oh, 2 months and 10 days. Yan. Nakaka 2 months and 10 days ka na. Pangada ko. Saan? Ganun na. Pasa mo nga sa akin yan. Pasa mo para ma-upload natin yan. Yung mga ginagawa niya, papasa mo sa akin. Para may upload natin para nakikita rin ng mga viewers niya pag wala yung therapy niya, yun yung ginagawa. Ito po yung ginagawa ni Kuya Jaime habang naka-day off siya. Yan. Di ba? Lakas mo na. Sarili niya lang. Oo, galing nga. Sino nagbabata? Ikaw? Nakabantay lang kami. Okay pa niya na, ano? Kasi, syempre, lalabas siya. Great Tapos improvement pupunta yan. siya doon sa tapat ng... 140 over 70. Pwede na yan. Tapos yung pulso mo, 68. Maganda. Ganyan siya eh dati. Gusto Ang niya na yung mono. Pero po 27 na namin eh. Kailan? Bago May kalilinis ng Ah, linis. hapon. Kaya pala. Saka yung tinga yung bubong. 27 eh. Ay, very Design. good. Oh. Di ba sabi ko sa inyo, ano lang? Wala namang alik-alik. Oh, 27 pa lang, malamig na. Marami lang ano? Marumi. Ano sa mga Sobrang dumi. release niyan every 6 months or 1 year? Opo, 6 months. Oh, ganito talaga, nagiging pain. Eh, ang dami palang dumi. Grabe. Asa po yung, ano mo gagawin sa pang pamassage sheet ng lotion niya o yung ano na? Ano gusto mo tayo? Lotion din? Ikaw ang lotion ko ya. O yung langis? Alam ko may langis ka pa eh. Ano yun natin? Langis na ha? Mhm. Tibay, pampatibay yun yung ginagawa mo. Nakita ko. Lalakas ka no. May improve siya. Nakakailang ka, 60. Nandang mo ng 5. Pagka day off mo, gawin mong gamangin siyang daan ha. Huwag mo nang ano yun, babaguhin yun ha. Ganda. Pwede mong gawin sa umaga. Wala ako, di ba? Minsan, Tuwing umaga po paglabas. very good, oo. Di ba nga kumakain? Sabi, baka nang lalata ka na kasi hindi ka pa kumakain. Gusto niya yung exercise. Pwede, na tapos kakain ka, di ba? Kumain. Ay, shit. Kumain ka sa mga Mani. Kesa nakaupo ka lang, di ba? At least, tinutulungan mo kami, di ba? Kasi kung upo ka lang, tagalan tayo niyan. Katumbas siya, tumutumbas ka lang isang therapy nun, ginagawa mo. Mata ko Oo, lakas mo lang, nakita ko. naniniwala ko na Panginoon. Amen. Mas mabilis ka na. O hindi ka, hindi ko nalangan. Oo, ito mo yung ginagawa mo yun. Kung mahina ka nun, no, teacher. Kung mahina ka, last pa ka ron. Hindi pa siya ginagawa mo yun, mahawa ka doon. Sarili niya. Yun ang pinakamaganda, yung tinatawag na ang tawag ng kuya, self-therapy. Oo. Huwag ka lang upo tayo. Yun ang self-therapy, maganda yun. Bago na naman siya. Oo, bago to. Mga Siyempre, tatlong session yan. O 4. para sa mahal ko siya. Pwede 1 week, pwede yan. Kasi matipid naman yan eh. Pag ginagod mo, tinawag mo. Pwede ito mga 1 week. Matipid naman siya. Hindi mo nga ng mga baby oil. Kailangan na marami. Hindi, konti na. Agod na. Maganda nga yung kondisyon mo. Pisa nga, pisa nga. Pisin. Pisin nga. Ano mo daw. Oo, may lakas naman. Nalakas siya.
Marami ka ba? Ano na nila mga lamon na ako, meron pa iniinit ko. Ang best mo, ito na, ano na, di ba? Oo. Ganda na. Yung aircon mo, malinis na. 27 pa lang ito, lamig na, no? Yung manungaw mo nang linis. Si Arna. Hindi po ka mga mga one man tayo, di ba? Talagang so, ano ka, kasi ultimate paglipat doon, nahirapan ka na. Ngayon po, yung nahirapan siguro paglipat. Hindi na. Di ba? Yun po yung mga advantages natin. Ang nakakatawa nga, pagka tumatayo yan, giling-giling daw siya sa Ayun, no? Diyan, giling-giling. Yung mga bibidyo niya, mga gumagano na siya. Pinapatawa siya ng anak niya eh. Nakita mo. Giling-giling. Natutuwa na yung mga kasama mo sa bahay dito. Tuwa na sila, di ba? Ano ba? Ano yung smile mo? Parang misteryoso yun naman. Kasi nga, naniniwala kay Lord. Ang dumalang magagalang mo. Diba? Naniniwala ngayon, malaking na ako. Malakas ka na. Iba na yung mga activities mo ngayon. Bakit yung iba may nagkakabukol dito? Yung lymph nodes yun? Sipon ba yun? Ano po yun? Ang lymphatic kasi, yun po yung antibodies natin. Oo. Pag hindi po nakayanan, nung mahina yung tao, siya yung mga nilulobo. Yun nga eh, may parang bukol. Yes. Si James kasi Meron po siya? kasi umuwi siya dito, pagod na, tumataas ang presyon. Gusto magpahinga, papahinga. Pero nakapagpa-check up na siya, nagpa-laboratory test na siya, pero hindi pa nakuha result, ngayon pa lang makukuha. Ngayon, sabi niya, nanay may mga bukol-bukol ako dito. Hindi pwedeng gawin yun. Lymph nodes. Oo, lymph nodes yun. Sabi ko, pa-check up mo. Antibodies kasi yun. Pa-check up mo sa... So kailangan niya less sa smoke, less sa mga vices. Tapos magaling sa mag-refresh ng katawan niya. Kaya pag hindi niya tinagilan yung mga vices niya, papasok po siya ng pathogen, yung sakit. O anong sakit niya. So posibleng Hypertension. yun. Posible po yung high blood, posible yung pagtaas yung sugar niya. Sugar. Yun po yung papasok ng Malalaman niya ngayon yung results. Yes. So, iwas niya muna yung mga vices. Pwedeng katarantara siya, di ba? Tapos inom po siya ng yung tag dito, hindi MP inom to. Hindi MP. Sale ang inumin niya. Kasi yung katawan natin po, nangangailangan po ng refreshment. Puro mga binapasok natin, mga alcohol, mga betchin. Kaya nangihina yung ating immune system. Hindi nga siya uminom ka. Ayun. Tulog siya talaga. Ganda na dahil Saka yung stress po. Number 1 po yung stress. Ayun, stress. So kasi, ang tao kasi, kaya umihinga yung mga system natin due to stress. Kapag nag-isip ka po, yung mga liver mo, yung pancreas mo, malfunction po yan. Huwag ka pa stress, kuya. Ginahal ko mag-isip. kaya nga sabi ko sa kanya, pag ka masyado mag-iisip, Mga gumagaling ka, saan naman ang problema natin ngayon? Diba? Kasi masyado mag-iisip. Yung too much yung dapat. Ako po, nung isang naglaro ng basketball, mahina katawan ko, palaki Ayun, lang. nag-basketball siya. Ayun. Nagsayaw. Ayun. Nagsasayaw, nagba-basketball, nagda-drums, kasi may performance sila doon sa... ay hindi po yung mga Inabuso yung sarili. Ayun. Tapos po, mahina mo siya ng pahinga noon. Oo, Bakit ayun. yung katawan Kaya niya? ngayon lang siya nag-rest. Mag-rest po siya. Ang lakas, taas ng blood pressure. Pag gumaling ka kuya, may mga anak mo ha? Ha? kailangan Sisipatin mo yan. Nariyan si Jonathan, siyempre. Stress yan. Stress yan siyempre. Muna yung sitwasyon. Ano man natin, pare-parehas. ay mga buk. Siya pa mo, basta sila. Inatid ka Oo, na yung rin. dalawa, masayahin sila, no? Masayahin sila. No. Kasi babalik niya ulit. Baka December na. Oo. Masayahin yung dalawang Hindi pa nga, hindi pa nga nakakauwi sa kanila. Nagtatanong na, kailan mo ako susunduin, Daddy? Nami-miss niya na yung Kailan niya ako susunduin, si Daddy? Lola yan, tsaka ano.
yung ano, ambience. Hindi doon eh. Natuturuan niyo pa, di ba? Nagagawa nila gusto nila. Mm. Tsaka nakakain yung gusto nangainin. Magandang Pasko mo ngayon, ha? So sa Pasko mo, nakakalakad ka na kahit paano mag-isa. Yan ang plano ko sa'yo, ha? So yun ang target natin. So tuloy-tuloy mo yung exercise mo, ha? Tsaka mo siya ma-stress. Kasi kung na-stress ka, humihina naman ang lakad mo. Galing yun. Apektado yung ano mo, yung leg power mo pag nangihina ka. Ay ba na-stress ka? Ay, relax ka lang. Pag-pray mo lang sila. Yung basa ng Bible mo, yun ang kapangyarihan mo ngayon. Oo, yun lang. Ayusin mo itong mga Meron niya na. Ayusin mo na itong mga dali. Hindi meron naman eh. Kaya mo sila ng mga abroad anak mo. Anak na yun sa abroad, gusto naman sila. Medyo problemado siya, pero sabi niya, kaya ko. O, shout out! Wasmi. Kaya ko. Wasmi, kaya mo yan ha. Pwede lang tayo ha. Sabi nga niya na stressful, pero kaya. Kasi yung kasama niya sa bahay, may sakit eh. Pati yun ako rin, nagkasakit yun. Nagnat. Gusto yata nagnat yun. Oo, Ayan, sobra. John Paul, lagi po si anak. Samahan ako dyan. Kay John Paul, pagaling ka na ha. Doon sa araw, tinawagan ako doon. Kasi nagnat. Pinag-pray ko. Ngayon siguro medyo okay na. Kasi mas yung nagnat, sa hospital. Yung wala ma-detect. Ganun. Ang ano ngayon, yung may viral infection yun na hindi. Walang ano, symptoms. Wala symptoms. Hindi Kasi meron. sabi ko, pag-pray natin. Hindi mo yung mag-ano. Yung kapatid nito, si Mirna, Ganun ko yung ano ngayon. yung nakita niya na yun, yung dumalaw dito Oo. matuwa na, Gusto na? ano, ilang beses na raw siya napadoktor, na 2D echo na CT scan, na hindi makakain daw eh. Umiinom siya ng gamot pag sinisikmura, kaya lang, hindi siyang ganang kumain. 2 kutsara, kakain lang daw siya ng Hihina 2 mo katawan kutsara para lang uminom ng gamot. Bagay Kasi, dextroxfia pa nagkataon yun. kaya nga sabi namin, kailangan talaga Kumain siya. Okay, pa-blender. Blender yung pagkain niya. Masakit daw yung paa, hindi nakakatay, hindi nakakalakad. Paano? Mataas ba uric niya? Mandama. Yun yung palagay ko, baka kakamataas ang Siya yung uric mo. Mandamati. O sugar. Kaba ng Atay. bagyo. Bato sa atay, gano'n. Ayun po, baka yung resulta daw po hindi ko. Ganun po yung mga simptomas ng hindi ma... Potassium. Basta nang hina ka, di ka makalakad, potassium po yan. Otherwise, sugar o kaya yung sa atay. Kaya nga sabi sa kanya, kuya, pasensya ka na, hindi kita nadadalo kasi may sakit din ako. Ay, pag-pray mo, kuya. 3 beses na raw siya na Pag manalangin ka, pag-pray mo mga kapatid mo. Una, mga anak. Kayong dalawa, tapos mga anak, mga apo. Tapos mga kapatid. Lalo yung mga nangihina. Kasi alam mo, si Satan ngayon talagang makapangyari na. Bilo, wala sakit, palintek, nanghina tao. Oh. Ano kailangan? Faith. Ang kailangan natin, prayer. Kaya magtuloy-tuloy ang panalangin tayo kasi damo na marami na nanalangin, damo na marami maliligtas, maraming gagaling. Kasi hindi matitik ng doktor eh. Yung mga... Yung mga sakit na yun. Yung mga gawa ng Satan, high-tech. Sabi mo sa ako, mag-pray ka. Dati kasi mag-pray yun, kalimutan mag-pray. Ilan po ka dyan? Pwede mo nyo lang po ng mga pampalakas. Okay, alam niyo po yung malunggay, di ba? Alam niyo yung tangkay. Kay kuya. Yung tangkay kakayasin, tapos ipakulo, inumin yung dalawa. Yun po yung immune system. Pampalakas po yun. Yun ang pinamon nyo kay Jonathan. Kay James. Pati si James, yung mga anak nyo. Yung mga, yun ang herbal na natural eh. Hindi lang natin ginagawa kasi kinakatabahan natin. Yung mga synthetic yan, titirahin tayo sa mga ano yan. Organs natin. Yung puro synthetic. Tapos tayo na kuya, ba? Yung muna, yung kidney natin. Kung nakakalakad na, pupuk siya sa kamay mo, di ba? Kailangan na gusto ko, makakalakad ka na sa mga kung mag-isa, ha? Yan ang plano ko, yan ang target ko. Yan nakita ko, malakas ka na mag-ano. Upo tayo. Kung mag-isa, no? Tapos mag-ano ka ng konti. I-ulot yung konting katawan mo. Ikano ka naman ng konting katawan mo. Para na-stretch yung kamay mo. Diba mag-ano ka? Mag-ano mo, tapos tayo ka,
Nakaalali ka lang sa poste, tayo kung mag-isa, nakaalali ka sa poste. Pag alanganin ka, hawak ka. Ha? Para medyo maano yung balancing. Nakatayo ka mag-isa. Okay, yun natin, di ba yung ginagawa natin? Kasi may poste yun, di ba? At tapos yung mag-ganon, igaganon yung ito, may stretch mo, mga minutes, tapos hawak ka ng ganyan, wala kang hawak, nakatayo ka, diretso lang. Tapos, balot ulit. Pinakapahinga mo yung tayo. Hanggang ma-reach mo yung 100. Kung mo apurin ha. Mura, 60 ka na. O, so, 65. O, so, 200 naman to. Alam ko to eh. Pag ginaganahan to, 300 na gagawin nito. Marami ka nagawa sa namin nabukasan. Sabi mo sa akin, parang natin gagawin yun. Magpupoks tayo sa upo tayo, sa lakad. Okay, tsaka sa kuryente. Kasi, overpatig ka pag ginawa pa natin ng marami. Kunti na gawin natin dito, mga sindal lang. O mag-epeng, sabihin ni sister, mag-epeng, nakagawa si kuya niyo ng 200. Hindi, kahit mga sindal na sikweto lang gagawin natin yun. Para lang hindi ma-stack up. Lambot na, oh. Dito, oh. Malambot na rin ito, oh. Sumakat, sumakat. Magano mo. Malambot na rin, oh. Okay, 10. 1, 2, 3. Nakakat kasi, no? May exercise, ano? Oh. Okay. Di ba? Ito yung apektado. Hindi. Yung isa. Minsan sumasakit-sakit pa rin ito. Parang itong nananigas o pagod lang ito. Laging ginagamit. Una. Oh, ito yung nauna. Yun yung unang stroke ko. Pero nagbago nga, lumakas yung una eh. Itong pangalawa ang naapektuhan niya. Pero okay, ayan no, nagugulat din ako. Ayan. Nababalik na po kasi ginagalaw lang po siya. Ano? Di ba? Ano po yung improvement niya? So, kailangan na lang. Pahinga ng kuya ha. Pag na-exercise ka, pahinga ha. Tapos ko na mag-isip. Kasi nag-isip. Yun lang natin. Di ba sabi nga sa 1 Peter 5:7, ibigay mo lahat sa Diyos ang problema mo. Kasi nang bala dito. Kailangan mo nasan. Ayun talaga yun. No. Kita mo nga si Tincha dati hindi ka makalakad, super stress niya. Ngayon nakakalakad-lakad yan, tutuwa na siya. O, di ba dati? O, bago mag 1 month, yung atin, di ba? Tatawagin pa natin, di ba? Tatawagin pa sila. Ngayon, tinatawag para makatayo ka. Dati alam na rin na ginaganon ka pa rito. Tatawagin yung mag-asawa para iangat ka pa. O, na-less yung manpower. Dati pag nalalakad ka, kasama yung bayaw mo. Ngayon, na-less na. So, ganun, na-improve ka. So, ginagawa siya ng Diyos, para ba yung bunga na sa puno kay hinihinog, hindi kalburo. Ibig sabihin, nung pag umarin ka, matibay ka. Yung ibang stock na kinakalburo, naku, agad-agad. Oh. Ganun ang Diyos. Matalino ng ating Diyos. Kaya pag gumaling ka, alam mo na yung gagawin mo, ha? Hindi, ako naman. Ingatan mo na yung sarili mo. Ingatan mo yung mga bawal mong gawin, ha? O, yung sobrang pagod, halimbawa, pag gumaling ka, pwede na magtrabaho, konti lang. Kinabukasan ulit. Ba't dyan? Kaya nga, hindi pwede pakyawan. Pag pinakyaw mo yan, overpatig ka ang kaso mo. Ito, nabutan rin to. Dati matigas yun, ha? Dati matigas to. Nabot na ako. Ay, ito yung balance mo. Importante balance mo. Kung makakabalance ka ng matagal, nakagtan sa pag-isa. Diba? Yung mga pamangkin ko, nagtabaan eh. Sabi ko, uy, ano ba kayo? Parang yung mga Buddha. Ay, mag-iingat nga kayo. Sabi ko, uso mga stock ngayon. Ngayon, kayo pa tinetera. Sabi ko pala, taba eh.
Ano sa gabi, makakain sa labas. Maraming kain. Maraming kain na kasi ngayon, lalo ngayon sa ibang lugar, diba? Ano pag gabi, kasi alam mo na yung mga tao, kailangan pagkain. Tutulog mo na lang, kakain mo yung masarap. Ako! Yung din palang pancreas natin po, pinapahinga. Ano yung pahinga niya? Huwag kang kakain ng isang meal. Parang, ang tawag doon, fasting. Yes. Halimbawa, tubig ka lang, water ka lang. Tuturawin niya lahat ng mga cholesterol mo sa tiyan mo. So, si pancreas nun, Fasting. napapahinga. Para maganda yung panunaw mo. Doon yung full pack sa breakfast, full pack ka pa sa lunch. May merienda ka pa, full pack. Siya, Ako, hindi na kinakain. kain lang, ang kain lang niya ng kanin, insan lang. Kagabi, konti. Hindi ka nag-oatmeal? May oatmeal pa rin siya. Kaya lang, kanina, lugaw. Ayun. Tapos ngayon, konti Ang ganda ng kuko gulay. nito. Nagalawan siya. Gulay. Hindi ba ako tumatay? Mamaya pa. Mamaya na yan. Mamaya pag naglakad ka. Sana tumayo. Tapos pag ganun po, iwan na naman. Makanta na naman siya. Hindi na magmahal tayo maya. Pahinga lang.